Maynila, Pangasinan! At kasama natin ngayon ang Alpha Omega Bikers dito sa Bayambang Municipal Hall at maglalakbay tayo papuntang Nangirans Lake. Ready na ba kayo? Yeah! Tara na! After 10 to 15 minutes, nandito na tayo sa Nangirans Lake Park. Alam niyo ba, under development ito. And in a few years, aquaculture park siya ng Bayambang. Nagko-culture po tayo ng tilapia, nag-grow out saka nagbe-breeding po tayo ng mga tilapia breeders, nagpo-produce po tayo ng mga fingerlings, and at the same time, nagdi-dredge po yung government po rito mula sa provincial. And then, inline din po sa tourism din. Yung baywalk po kasi nito, overview po yung lake, so maganda po siya sa tourism, kaya aqua park po siya, aqua tourism po siya. Yung benepisyo dito na maibibigay itong aqua park, siguro yung employment, lalo na priority yung mga taga dito sa barangay. Saka makikilala na rin yung barangay namin. Ay, visit! Mabuhay! Welcome to Bahay Kubo sa Bukid! Bata. Say hello!